guys! Good morning! Today's video ay maglaba tayo ng ating mga bulingon. Mga damit natin. Ang dami ko na kayang bulingon. Kaya, samahan niyo akong maglaba.
Napagod pa naman malapa. Malapit na po matapos guys. Nakawas-was na po sa ibang color. Mamadlaw na tayo. So yung mga cheese natin. So na-washing po pa muna. So mamadlaw na tayo ng mga decolor. Kanina mga white yun. Mga puti. Ating damit. Ngayon yung mga decolor na naman yung ilagay natin. Samahan niyo ako. Napagod na ako. Ito lang pagmanok na.
Nakakalimot ko yung labas. Guys, hina ang tubig namin. Wala kami nakapunto kanina. So at least nakatapos tayo ng dalawa. Nakasampay na ko dun sa mga puti. Ito isampay ko na din ito. Ito isampay ko na din ito. Tapos na to. Naman dira! Tapos ito isang banlaw na lang to. So while nagpapapuno tayo ng tubig, at ito yung mga jeans natin nasa sa loob. So ito na lang yung binibasa ko. Puno muna tayo ng tubig kasi mahina yung tubig. Magluto muna tayo ng lunch natin. So magpiprito ako ng manok. Okay, magprito ako ng manok para lunch namin. Prito tayo ng manok. May marinated akong chicken leg dito. Ayan. Ayan. So, magprito tayo ng manok. Balik tayo ng laba. So, nakapit na din. So, tapos na rin ako maglaba. So, hindi ko na lang pinaka-video. Pinakita yung ibang mga nalaman ko. Kasi, mataas na yung video. Kaya, nag-short ko na lang. So, natapos na din tayong maglaba. Ayan, nandito yun. Lagi itong basket natin. So, isasapay natin ito sa taas. Okay, thanks for watching. Bye!